Welcome back to my channel for today's vlog. Tadam! So guys, binili ko yung kids na to. Regalo ko din yung dalawa sa kapatid ko. Si Yasmin at si Tintin. So check na natin. Ito yung una. Ayan. Ang sabi, ito siya. Triple Kick Pop Fox Black. So ito yung akin. Buksan na natin. Nagustuhan ko siya guys kasi ang cute nung color. Ano siya hati. Ayan. May free shoelace siya. 3 color din. Ayan. Tapos, ginamit ko na to guys 1 beses pa lang. Ginawa ko yung shoelace different color. Para astig, di ba? Tingnan mo. Ayan, ganito siya. Mataas. Para kunwari tumangkad. Tapos, ayan. Ayan. By the way, size 7 kasi ako. Pero dito, size 6 ako. Siguro depende din sa shoes. Pero ngayon ko lang kasi siya na-encounter. Size 6 ako dito. Ito yung isa. Ayan. Tapos, guys, maganda naman siya. Tumangkad naman ako. Tsaka ngayon lang ako nag-shoes ng ganitong style. Para bago naman, di ba? So, ito siya. Alam ko sale to. Dati siyang 3,000 plus. Tapos, ang bili ko na lang is 1,900. Sale. Ito, guys. Next. Thank you, kids. Ito naman, triple mini hexagon navy. Bigay ko to kay Tintin sa bunsong kapatid. Dati siyang 3,200. Tapos, nag-sale din. Then, cute yung color niya, no? Ayan. Tapos, ayan. Nagustuhan ko siya kasi ang cute ng design, kakaiba. Tapos, ito din, yung pangalang kids. Ayan. Actually, ito talaga yung gusto ko. Kaso nga lang, size 7 siya. Hindi pala kasya sa akin. Malaki kasi. Maluwag pag maglakad. Ito kay pinibigay ko. Ito pa. Ayan. Tatangkad pa siya dito, guys. Tin, ito na yung kids mo. And yung last, ano naman? Ito, bigay ko to kay Yasmin. Sa pangatlo kong kapatid. Yan, ito naman yung design niya. Navy blue, tapos medyo highlight yung pagkatahi dito. Mura lang to guys. Sale din siya. Tapos may free shoelace. Tapos, ito din. Ito naman guys, size ano to? 7.5. So, sobrang laki sa akin. Ito yung unang-unang binigay ko na lang kay Beth. So guys, tapos na tayo. Thank you, kids. Bibili pa kami ulit sa susunod. Sana ma-sponsor ang maging model, di ba? Tignan nyo na lang yung picture ng each shoes na to. Bye-bye!